back in our channel, CG Lifestyler. So, hoping po we are all well at nasa mabuti tayong kalagayan today. So, sana ngayong araw na to ay may share na naman kaming aral na matututunan nyo. Okay? So, tara na at alamin kung kapupulutan talaga ba ng aral itong vlog natin today. So anyway, masaya po kami kasi isa po sa pinaka-close ko na kaibigan ay na-discharge po sa hospital. COVID positive po siya. She was self-isolating for 7 days and then she deteriorated and was taken to the hospital. She stayed for 7 days in HDU, which is the High Dependency Unit, kasi she needed a CPAP. It's an assisted breathing. So talagang naapektuhan yung pneumonia siya. So anyway, during that time, nasa HDU siya, she was low in spirit. So we really need to push her and encourage her to fight. Kasi parang gusto na niyang mag-give up. So we're just sending encouraging messages. And then we're trying to contact her, though she was not that well, but at least the messages that we're sending, nababasa niya. So ngayon, kasi na-discharge siya, during when she was admitted in the hospital, sinabi ko na, ate, pagpagaling ka naman, kasi pag gumaling ka, lulutuan kita ng ginataang bilo-bilo. Kasi yun ang paborito niya. Sabi ko, matututo akong magluto ng bilo-bilo para sa'yo. So, magpagaling ka at magpalakas. So, ngayon na-discharge na siya. So, eto, gagawin ko lang yung promise ko at bilang kaibigan, yeah? At eto, parang ano ko na rin to sa kaibigan ko, yeah? She really needs to fight. Fight for her family, for her children, and her friends who loves her. So, paano ba? Start na tayo magluto. Pero take note, hindi pa ako marunong magluto kasi normally sikleto talaga ang magaling magluto sa amin. Ako patsyam lang ako, patsyam ba. So anyway, i-show ko lang kung anong ingredients ko. Ito'y luto ni nanay lang, luto ni mami. Kaya tara na, start na tayo. So, i-present ko lang muna sa inyo ang ingredients, tapos malagay ako ng mask ko at saka gloves kasi when I start cooking, yeah, to protect the food. Kasi positive pa tayo, hindi pa tayo na-swab na negative, so let's be safe. It's better safe than sorry. Okay? So, anong ingredients ko dito? Meron akong kamote ng British, yeah? Iba-iba ang ano niya pag naluto. Parang hindi siya yung kagaya sa Pinas na yung matigas talaga. Pero okay na, pwede na. Tapos may plantain tayo. Ito parang ginagamit na saba na saging. Ito siya, Ito. Yan siya. So, ang tawag dyan ay plantain. So, nabibili namin sa mga Indian store. Yeah? O di kaya sa wet market nila dito. So, yun, saging. Tapos may baby sago tayo kasi hindi nga ako kagawa ng bilo-bilo kasi ang paggawa nun gagamitin mo kamay mo. So, I said, I better not use that one. I better use this one. Yung mga ilalagay na lang sa kaldero. Tapos may tayo, tapioca pearls, tapos 3 lata ng coconut milk, tapos sugar. So, siguro mga 2 or 3 cups of sugar ang mailalagay ko. Kasi 3 coconut milk, tapos lagyan pa natin yan ng water. Okay? So, now let me start my cooking. Let me wash my hands. Kulang po ako ng tissue towel sa gilid. Right lang kamay ko. Ayan na. So, I have clean hands. I'm just going to put
mask. I-heat up na pala natin itong itong kalan. Ya? Put my gloves on. So, mag-start na tayong magluto. Okay. Ready na. So, unahin muna natin ang gata. Okay. Ay, sorry natatakpan ko pala kayo. One down. Ito. So, itong kaibigan ko, talagang mahilig siyang kumain ng matatamis. Mahilig sa dessert. So, parang sweet tooth nga siya. So, she really loves and enjoy eating sweet dessert. Yeah? Shake natin kasi para sayang yung yung gata. Nasa loob pa. Tapos, ang ating pangatlong lata. Yan ang alkaline water. Shake ulit. Okay. Tapos, haluin po muna natin para ma-even yung yung milk niya, yung coconut milk. Okay. Siya. So, pakukuluin natin siya. Namimiss ka ni Cleto minsan pag hindi ako nagluluto, nagagalit yan sa akin. Kasi minsan, siya na lang laging tagaluto. Kaya, nag-e-effort naman. Mahirap na pag hindi nag-effort, di ba? So, ayan na siya. Init na. So, paukuluin lang natin saglit. So, ewan kung habang nag-aantay tayo, pa-shout out ako sa family and friends na nag-subscribe. Thank you po. At huwag niyong kalimutan, i-share po ang channel namin. Okay? And don't forget to always like, subscribe, and comment. Kailangan namin po yun. As starting vloggers, we need your help. So, ayan, antay pa. Pwede na natin ilagay ang saging at saka kamote. Okay. Lagyan na natin siya. Halo. So, hindi na pala ito, ginataang bilo-bilo. Ano na to? Ginataang sago. Gina natin ng sugar. So, mga 3 cup sugar to. So, may isa na, dalawa, saka tatlo. Yan. Haluin ulit natin. Siya. Sana masarap ito. Yan. Okay.
Panunin natin ng konti. Tapos, pag kumulo. Yay! Luto na ang ating sago. Sago, gano to? Ginataang sago. Yan. Yan na. Tapos, hatira na natin ang kaibigan ko. Sama kayo? Tara! Oh, tara na, mag-atin na tayo. Sige. Tara na. Oh, andito na kami sa car namin. Punta na tayo. Ayan, nasikleto ang ating driver ngayon. Oh. Sama na kayo. Tapos na. Uwi na tayo. Tapos na. Magiging masaya na yun. Makakain ng matamis. So, paano ba? Ayan. Natapos din ang ating paghatid ng pagkain sa kaibigan. Kaya, ang pagmamalasakit, through kindness, yeah, kailangan yan natin lalo na dito sa abroad kasi wala tayo ditong pamilya. Kami-kami lang. So, sana nag-enjoy kayo sa video namin. And thank you very much. And God bless always. Ta-ta! Bye-bye. Okay.